Pakinggan natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DCJO, ang Spirit FM, CMN Baler, Aurora. CNN Live Nationwide. Ferdinand Pascual, magandang araw sa iyo. Araw Ariel, magandang araw Pilipinas. Patay ang isang lalaki matapos na ito'y makipagpalitan ng putok sa mga alagad ng batas kamakailan sa bahagi ng San Luis, Aurora. Hindi na naibalik pa ng buhay sa panlalawigang piita ng Aurora ang 25 anyos na lalaki na kinilalang si Godwin del Belen Sardea na residente ng barangay Nonong Senior, San Luis, Aurora matapos na ito'y tumakas sa pagkakabilanggo. Ayon kay Police Major Ferdinand Biusita, hepe ng San Luis Municipal Police Station, nakipagbarilan umano ang puganting si Sardea sa mga kagawad ng pulisya na naglunsad ng manhunt operation na kung saan ay nakuha umano sa posisyon ng nasawing si Sardea ang isang kalibre 45 baril na kargado ng mga bala. Ang nasawing si Sardea ay nakulong sa Aurora Provincial Jail noong ika-23 na Setyembre 2023 dahil sa kasong pamamarila, kaya't noong makatakas ito sa pagkakabilanggo ay ikinonsidera itong armado at lubhang delikado na mga miyembro ng operating team ng PNP na tumutugis sa kanya. Mula sa DCJO Spirit FM ng CMN Baler, Aurora, ito si Ferdinand Pascual, nag-uulat para sa CMN Pilipinas. CNN Live Nationwide. Maraming salamat Ferdinand Pascual. Mula po naman sa himpilan ng DCJO, ang Spirit FM, CMN Baler, Aurora. Sa karagdagan pa nating mga balita,